Hello, good evening mga bossing. Ah, uh, sorry, uh, late tayo. Late tayo nakastart. <laughs> Medyo may inasikaso lang si, ano, <clears throat> may inasikaso lang ako. So, I guess maghintay tayo ng saglit seg para sa viewers. Hmm. So, mag-discuss nga pala tayo ngayon sa, ano, yung about brooding kung paano tsaka paano pag receive ng sisiu anong dapat gawin anong mga preparation bago dumating yung sisiu so yun yun ang mga uh, i-discuss natin para para sa mga baguhan diyan tsaka sa sa mga iba naman na nahirapan sa pag ano yung sa racing ng yung pagpapalaki ng manok So, hindi ako sanay, hindi ako sanay sa ganito, hindi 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 ko kabisado tong <laughs> live live pero well, try natin para makatulong tayo sa iba, yung mga uh, yung mga iba na nahirapan, uh, at least matulungan natin yung mga baguhan, yung mga uh, alam mo, yung mga small small grower na medyo uh through YouTube lang through YouTube lang sila natuto or through YouTube lang yung reference ng ano nila ng pag uh, paggrow nila So siguro in 5 minutes si start tayo uh <clears throat> Well uh, pasensya na po kung ano you know, hindi po ako medyo prepared hindi uh, hindi ko kasi ano uh, hindi ako sanay hindi ako sanay sa ganito eh so please comment please comment and please share my video sa ano sa mga kasamahan natin para makita naman nila or marinig nila yung mga ano natin so salamat sa mga viewers ah salamat sa mga audience natin ngayon no mga heart heart mga nag-like thank you guys Ah, uh, thank you mga boss, mga boss. Mga madam. So, well, hindi ko makita yung ano, kung may mga ano to. Ah, uh, broadcast accept. Okay. Um, hindi ko alam kung paano ano baka may gusto magtanong please ah uh, please magtanong kayo para at least alam ko yung ano ah uh, masagot ko naman kaano so good evening good evening sa lahat so i guess mag-start na tayo so ito diretso lang ha da ano lang ah uh, yung mga alam ko lang, yung mga nasa na ano ko lang, yung mga uh, as per experience lang, yung mga Hello po, Sir Allen. Yes, ah uh, So first, uh, importante yung preparation ng pag uh, ano, preparation natin sa poultry building natin. Kailangan naka nano na natin, kailangan Uh, na disinfect na natin, malinis na lahat, pati yung paligid, yung mga feeder, yung mga waterer, dapat malinis na siya lahat, yung mga yero na gagamitin para sa brooding, dapat malinis. So at least na uh, minimum of 10 days kung kaya natin ma-rest natin yung poultry ng 10 days na malinis na siya. 'Yun maganda 'yun. So medyo ah uh, kailangan nating maglinis agad pag after ng ng harvest. So pag ano, pag ganon, nakakapaglinis na tayo, nakapag-disinfect na tayo. O oh, mas maganda pag before dumating yung sisyo, magdisinfect ulit tayo siguro Two days before dumating yung sisyo. Ah, uh, magdisinfect ulit tayo para Uh, para ma-secure natin na talagang wala ng bacteria yung poultry natin. Oo. So, after nun, after lahat na mag-clear natin, after ma-disinfect lahat, ang gawin natin is, uh, sa the day na do, dadating na yung sisyo, kung mare 4 hours, 4 hours before dumating yung sisyo sa brooding or sa poultry natin, dapat mag preheat na tayo. So, ginagawa namin 4 hours or kung kaya 4 hours pero kung hindi kaya at least 2 hours man lang. So, kung sa uling, nakauling yung heater natin, uh, ang, ang gawin natin dapat sindihan na natin yung uling. So, ang process naman nun ang ginagawa namin pag uh, uh, nagsisindi kami ng heater sa uling, Uh, sa taro, sa taro namin nilalagay yung yung mga uling. So ginagawa namin half, half ng taro uh, lalagay namin yung uling. Tapos sisindihan, pag may baga na, yung tawag nito, uh, parang apoy, may ano na, yung baga, baga sa amin sa bisaya. Eh. So pag may baga na, yan, halos lahat hindi na tingin mo hindi na mamamatay na pag lagyan mo ng ipa. So, lalagyan mo ng ipa ngayon yung heater para para hindi madali maubos yung uling kasi mahal rin yung uling eh. So, ganun, dapat dapat ganun para makatipid tayo, makasave tayo sa heater, makatipid tayo sa uh, uling. Sa ano naman, yung kung naka-gas brooding kayo, uh, naka-infrared, so two hours before or one hour before, sisindihan mo na yung, ano, yung heater. Yung tawag nito. Oh, shout out, John Ray. Sir, shout out. <laughs> shout out kay Sir John Ray. Galing sa kanya yung CCO natin na 1.5. Thank you, sir. So, ito si Sir Antonio Bagasbas. Magandang gabi po sa inyo, sir. Uh, from Sultan Kudrat. Uh, yes, so continue natin. Uh, so, naka-preheat na tayo. So, pagkatapos ng preheat, ibig sabihin, yung environment ng brooding area natin, mainit na. So, ready na siya to, uh, to receive na sisyo natin. I-receive -re na yung sisyo natin. Ngayon, ah, uh, Bago dumating yung sisyo, one hour before dumating yung sisyo, kung maaari, lalagay, lalapag na natin yung mga waterer. So, sa amin, ang practice ko is dinalagyan namin ng progastro. So, ngayon ginagamit namin progastro gold. Yun ang probiotic na pinaka the best na probiotic na nasubukan ko ever since. Kasi seven years na ako sa pagmamanok na try na try ko din yung iba-ibang klasing probiotic so so far ang talagang pinaka the best na na try ko is yung progastro so ayun later na natin discuss siguro kung kung paano ba to mamaya kung kaya ni Mr. Arman Borbe paano mag live din siya or I, I don't know kung paano na maka-discuss siya sa sa about sa progastro Oh. Uh, hindi alam ni Sir Mr. Arman Borb ina invite natin siya to discuss but uh, I don't know kung paano lalabas dito sa ano natin. Anyway, uh, let's continue sa ano sa brooding. So ayun. Uh, bago dumating yung sisiw, one hour before, lalapag na natin yung tubig. Yung progastro na tubig. So, sa 1,000 heads, ang titimplahin lang natin is 3 gallons only. 3 gallons. Di natin kailangan ng marami. Only 3 gallons. Kasi, ano lang eh, ipa-flush naman nila yan eh. Tsaka yung requirement ng mga sisyo, ganun lang kakonte. So, hindi kailangan madami yung titimplahin natin. So, at least uh, 3 to 5 hours nila iinumin yun. So, sa amin naman, sa experience ko, ano lang, ah, minsan naabot siya ng umaga eh. Kasi hindi, hindi naman paggabi dumating, yung 3 sa isang libo, aabot siya ng umaga. So, ganun. So, hindi kailangan na marami talagang titimplahin kasi mawi-waste lang matatapon natin. Kasi kinabukasan, papalitan na rin natin eh. Oo. So, ganun. Ah, hindi na muna natin lalagyan ng pagkain yung naka full paper tayo nga pala naka full paper uh, balikan nga pala natin yung ano balikan natin yung brooding pag prepare ng brooding lalatagan natin yung sahig natin lalatagan ng ng trapal para hindi pag paglagay natin ng rice hull hindi matatapon or maano sa ilalim so trapal rice hull Siguro mga one and a half inches, no? Or ganon, ganon lang kakapal. Para every night, dadagdagan natin yon Yung mga basang, basang uh, rice hull, dadagdagan natin yan after, ano, after ng naka paper tayo. So, ayun, naka paper na tayo, no? Tapos, so, ilalatag na natin yung tubig. Ah, uh, Pagdating ng sisyo, papainumin na muna natin sila. So, yan, maganda na kasi yung environment. Iinom na sila agad yan kasi, ano, naka-preheat tayo eh. naka tayo ng 2 hours. Ang environment ng, tawag nito, ng brooding area mo, Ah, uh, maganda na yun, mainit na yun. So, mas maganda para tama yung, tama yung sukat ng, ng init, bili tayo ng, ano, Ah, uh, digital term thermometer. So marami na bibili sa lasada 'yan. Maganda yung naka-digital thermometer tayo kasi alam natin yung tamang uh, tamang init doon sa loob ng brooding area natin. Tsaka importante malaman natin kung ano ang humidity doon kasi ah uh, masosufocate yung mga manok natin, ma din sila kung bababa yung uh, humidity. So dapat nasa 60 to 70% lang 'yon yung humidity sa loob ng brooding area natin. Importante yon Importante malaman yon So, pag mataas naman yung humidity, sa digital thermometer, nandun yun. Uh, heat ka humidity nandun. Naka-indicate dun. So, ganun. Uh, so, pag tataas, just in case na tataas yung humidity, kasi sobrang kulob, sobrang close ng heat ng ano natin, ng brooding area natin. So gagawin natin dyan, bubuksan natin yung trapal sa ibabaw. Papasukin natin yung oxygen. Ay, not necessary na full na bukas. Importante lang na makapasok yung hangin sa loob, yung oxygen kahit hindi matamaan yung mga sisyo lang. So ayan, mapapansin nyo, pag na uh, ganon, pag uh, bubuksan mo yung trapal na nakapaligid na ano sa brooding bababa yung ano yung humidity. Hmm. So dapat ganun, dapat dapat ma-observe natin yan kasi pag bababa naman yung humidity magkaka-dehydrate yung mga sisyo natin. So importante yan, importante yung mga details na yon. So pag perfect naman, so ayun na uh, importante ma natin yung heat. Cha Ma-maintain natin yung activity ng mga sisyo. So kailangan uh, bigyan talaga natin ng tamang init. So ayun uh, after 15 to 20 minutes na nakainom na sila, pwede na nating lagyan ng patuka sa paper. Sa paper muna tayo, wag muna sa mga feeder. So ayun, um uh, Uh, lagyan natin sa papel ng mga patuka para makakain sila. So, mapapansin nyo, pag nakaprogastro sila, ang sarap ng kain nila yan. Magana na agad yung kain nila. So, maganda kasi yung progastro na probiotic kasi nagbibigay ng appetite, nag, nagpapagana ng ano nila yun. Nagpapagana ng appetite nila. Uh, hello sir. Yes sir. Uh, good evening po sir. Mr. Uh, RL. <laughs> so, maraming salamat. Yes sir. Oh. Ah. Uh, Ito, uh, try nating i-discuss sa uh, lahat ng ano, ng yung pagmamanok para para naman yung iba na baguhan na hindi pa masyado kabisado yung ah uh, paano magpalaki ng manok at least uh, makakuha sila ng konting kalaman dito sa live natin so ito pada, ah sorry bisaya bisaya nga pala ako sa mga tagalog dyan sa mga ibang lingwahe uh, bisaya ako so pasensya na kung minsan na uh, magkamali ako <laughs> or ano well ah uh, So, afternoon nun, pag uh, Yes, sir. Ah, Mr. Jefferson T. Salamat, sir. Yes, so pagka ganon, pagkatapos ng na-receive na natin, nabigyan na natin na patuka, so uh, ah, babantay na lang natin yung mga sisyo. So from time to time, titingnan natin kung kumakain sila o hindi. So ang, ang ano ng mga sisyo, karakter, characteristics nila, kahit tamang init yung brooding mo, gustong gusto nila na yung nasa gilid, na tumatambay sa gilid. So, minsan nagdidikit-dikit sila. Kasi mainit yan eh, mainit sa katawan nila pag nagtabi-tabi sila. No? So, ang ginagawa ko, ginagawa ko every two hours, ginigising ko sila. It's either pwede mong hawakan or ikutin mo yung nasa gilid na nakatambay. Uh, parang gisingin mo sila or uh, anything na paraan para magising sila tas ma pwede silang pumunta doon sa mga pagkain or sa inom makainom sila ng tubig so ganoon ganoon kailangan natin silang gisingin kailangan natin silang i-disturbo disturbohin kailangan natin silang pakainin painumin para ano wag natin silang hayaan na komportable na lang sila sa gilid na hindi sila kakain so ganoon yun tamad din sila minsan eh yung mga sisyo mga tamad yan eh gusto nila ano yan eh So, kailangan natin gisingin yan sila. So, medyo matrabaho talaga pag ganun, pag ah uh, sisiyo pa yung brooding stage nila. Labi na yung first week. First seven days na mga sisiyo, kailangan medyo kailangan mo talaga ah uh, bantayan sila at saka gisingin, gisingin lagi. So, kung kaya natin na uh, gisingin sila every two hours, okay yun, maganda yun para makakain talaga sila lahat. So, after nyan, after two days or minsan one day lang eh, na ano na, na babasa na yung papel. So, kung mayroon tayong maraming papel, ah, uh, pwede natin palitan. Pwede natin dagdagan ulit. No? Ah, uh, pwede kunin yung basa, tapos palitan natin ng tuyo. So, minsan naman, kung hindi na talaga natin kaya ma-provide yung papel na ano, so, yung mga gilid, karamihan yung mga gilid yung basa eh, yung, yung gilid, uh, gilid ng brooding yung basa, yung dun nakatambay yung mga, uh, uh, nakatambay yung mga sisyo. So, magiging basa yun. So, ang gagawin natin, dadagdagan natin ng rizal, konti lang, konti lang hindi kailangan makapal. So, konti pa konti, konti lang dadagdagan natin yung ano, yung basang ipo, o basang ano, risal, yung sa gilid na portion. So, minsan, meron din silang ano na sa lahat, sa gilid ng gilid ng ano ng yero is kay nila so magiging ano yun ma, parang lalalim yun eh So dapat lagyan natin ng risal para magiging elevated yung side ng gilid. Kasi pag uh, magiging malalim 'yon, ah uh, matatabunan yung iba. Matatabunan yung iba, so mamamatay 'yon. So dapat elevated talaga yung gilid. So kumare, every corner merong kang yero na naka-curb, naka, for, naka yung yung corner, hindi hindi corner, hindi yung edge, yung parang sharp edge. So dapat naka-curve siya, naka-curve. Meron kang yero na siguro mga 4 uh, feet na uh, pang-curve mo doon. Oh, wag yung uh, edge na corner talaga na ganun. Uh, ano pa ba. <clears throat> So 'yun, 'yun ang mga importante, importanting bantayan pag nag tayo. Tsaka dapat i-maintain 'yung heat, dapat i-maintain 'yung heat 24 hours yan. Uh, lalo na sa gabi. So dapat 'yung tao mo talagang talagang magbabantay sa gabi, talagang imo-monitor 'yung init. So 'yung gamit namin na uling, tsaka tatakpan ng riceal. Okay yun, maganda yun. Taga, talagang tatagal yung init sa loob. So, mga madaling araw, kung nagpay, nag, nagsindi ka ng uling ng 6 o'clock, siguro sa mga 2 o'clock, uh, pag time mo na gisingin mo yung mga sisi o ganun, kailangan mo din yung, i, ano, parang galawin yung heater, yung taro. Para naman, uh, yung abo, yung abo, ano bang tawag sa abo? Tawag nito. Yung ano ng rice hull kasi, apog-apog ata yan eh. So, parang tatakpan niya yung apoy ng ano, tatakpan niya yung baga ng uling. So, hindi mag-produce ng heat yan. So, kailangan mong alugin or kailangan mong parang alugin para mat hindi matanggal yung mga dumikit na apog don sa baga na uling. So, ayan. So, after nyan, mapapansin nyo after nyan na ginawa nyo, babalik ulit yung init sa brooding natin. Babalik ulit yung init sa taro. So, yun. Yun na yung pinaka-importante sa first day. First, second, third. So, sa first day, dapat sa isang libo, medyo hindi masyado malaki yung brooding area. Siguro nasa 12 by 12, ganun. Tama na yun. Mga 12 by 12. Isang taro lang. Or 10 by 12. Ganun. Isang taro lang kailangan sa isang libo. Kasi nakakasama rin yung sobrang init. Nakakasama rin yung sobrang malamig. So, yun. Ganun lang. Tapos, the dependent sa inyo, makikita nyo medyo masikip na kasi lalaki bigla yan eh. So, pag tingin nyo medyo masikip na, expand nyo na lang. Expand nyo sa ano, pwede nyo gawing, i-expand nyo ng 4 uh, four feet. Every expand nyo, pwede 4 feet, 4 feet, ganun. <coughs> Importante, hindi masikip. So, ano pa ba? So, sa, baka may tanong pa kayo, pwede nyo, eh, pwede kayo mag-comment para mabasa ko, masagot ko naman. So, So ayan, so ganun. Uh, so ang ginagawa namin, uh, after ng progastro, kinabukasan, bibigyan namin ng vitamin C plus electrolytes. So pang anti-stress pa rin yun. Pero importante na ano na natin na bigyan na natin ng probiotic na nakaka-boost ng immune system kasi yung probiotic. Maganda siya sa immune system booster. Tsaka nag magpapaganda ng gut nila, ng gut health nila. So yun, maganda yun. Maganda sa mga manok natin yun. Maganda sa mga sisyo. So, hindi ko practice sa, sa, sa ano namin, hindi ko pinapractice yung bigyan agad ng antibiotic. Yung mga ibang doktor nag-advise minsan ng mga ganun. Pero sa, sa napansin ko, hindi ko ginagawa yan na uh, bigyan ko arigad ng antibiotics sa first week ng mga sisyo natin. Kasi naka-vaccinated yan eh. So meaning, uh, sa mga doktor lang rin galing na once vaccinated yung mga manok natin, uh, they are protected for uh, one week. Yun. So, uh, yes sir, Sir Allen, yung progastrobos, daily po ba till harvest? Ah, hindi po sir. Uh, first five days of the chick. na uh, progastro sa gabi. Yun ang ginagawa ko. Sa umaga naman, sa day one, uh, vitamin C plus electrolytes. Then sa day two, so morning, day two to day five, naka B-complex sila. B-complex. So, kailangan rin ng mga manok natin yan, ng mga vitamins na yan. Eh, importante yan, kailangan nila yan. So kung gusto natin ng profitable na grow, kailangan bigyan natin ng ano, ng mga vitamins. Kasi 'yun ang mga kailangan nila eh, mga vitamins para lumaki sila agad. Eh gusto natin 26 days, 25 days harvest na tayo, ganun tayo eh. So, ayun, kailangan natin, wag natin tipirin. Tsaka, unlimited feeding, importante unlimited feeding. Kasi na-try na namin yung mga nakaschedule yung, yung feeding napansin namin mas uh, tawag nito mas mas marami kaming nagagamit sir good evening good evening sir boyet <laughs> so mas marami kaming nagagamit na patoka pag naka uh, nakaschedule yung yung feeding oh compared sa unlimited feeding dati pag uh, naka uh, control feeding kami umabot kami ng nasa 45 bugs per 1000. So, pero pag naka-unlimited feeding kami, nasa 39 lang bugs per 1000. So, 'yun ang diperensya noon. So, imagine na meron kang 6 uh, bugs na ma-save kung maka unlimited feeding ka. So, depende pa rin 'yun kasi pag uh, wala talagang sakit 'yung manok mo. 'Yun, 'yun ang mga ano. Malakas sila kumain, hindi... Tapos yung pagkain nila, napupunta sa talagang katawa nila. So, maganda, maganda pag nag-probiotic tayo. Maganda pag nag-progastro tayo. Kasi, uh, maganda sila, maganda sa, ano, sa gut health. Kasi yung gut, kasi yung responsible ng absorption ng ano eh. Yung nutrient sa body. So... Eh, importante, importante, maganda yun. Eh, importante, lalaki yon. Kaya pansin nyo, pag naka pro-gastro pro yung mga sisyon natin, sa first 15 days nila, mapapansin nyo, yung bituka yung lalaki, hindi yung katawan. Yung pet, yung pet yung lalaki. So, sa akin, pag, naka, pag lumaki yung pet, pag uh, sa Bisaya pa, bitay, bitay, parang, anong tawag nito? Ah, uh, pag gano'n yung pet ng manok, pera na yan. Oo, uh, pera na yan. So, ganyan, ganyan. So, sa first sa first ah, uh, sa second week pa lang ng manok, second to third week, alam mo na, na pera na 'to. Kasi sa first week, alam mo yung mga mortality, hindi hindi mo maano yan eh. Ma, lalo na pag naka-record yan, maliit lang yung patay 'pag uh, naka-progastro. So, well, uh, not necessary na mag-progastro kayo, ha? Kasi gusto nyo i-try yung iba. Pero yun kasi yung nakita ko na pinaka-the best na para maging profitable tayo sa ano sa pagmamanok. Pwede nyo i na wala. Pero baka may makita kayo or meron kayong technique na kikita pa rin kayo ng maganda. Pwede rin. Oo. Ang ah, importante yung brooding natin, i-maintain natin yung heat. Tsaka yung spacing. Dapat tama yung spacing. Kasi pag masikip, hindi rin lalaki yung manok. So, yung manok, hindi maganda na makikita natin na humihingal, na hinihingal, no? Kasi, wala silang sweat glands. So, yung hingal, ibig sabihin, yung pagkain ng manok, yung kinain niya, nalalabas niya lang sa bibig niya. Hindi napupunta sa katawan niya. oh ganun yun. So, da, ay, ano pala, uh, yung mga sinasabi ko, galing rin sa mga doktor. Oo, kasi, uh, sa naging contract grower ako, until ngayon, contract grower pa rin ako, every, every before grow, meron meeting, meron mga nagdi-discuss na doktor, sinasabi sa amin kung paano paulit-ulit yan sinasabi sa amin paano pag brooding para magiging successful naman lahat ng growers ah uh, yes sir yan yan magkano po bang progastro nyo sir Stanley ah mura mura ako yung pinakamura <laughs> ah. yung progastro gold na gamit natin 650 650 plus shipping so COP tayo Ah, uh, cash on pick up para mas mura. Oo. So, sir, ah, uh, oh, ayan, oh. Ito si Sir Boyet Montanyes, so, oh. Ah, uh, progastro user to. Matagal na rin to si sir nag Ah, uh, sa kanya nga ako na, ano, eh. Sa kanya nga ako nabilib, eh. Tsaka, tawag nito, nainggit ako sa kanya nung nag-usap kami. lalaki ng mga kinikita nila. Oo. Oh. Kaya nagsumikap ako na mag-grow ako ng sarili. Ngayon, nag-grow na ako ng sarili. Kasi malaki kita eh. Oo. kita ko sa kanila dati. Contract grower, kumikita ka lang ng 20. 20 per bird. Eh, pag sarili mo, sarili mo na, minsan kikita ka 50 per bird. Lalo na ngayon, ang laki ng manok, ang mahal ng manok. So, ayun ang kagandahan. Pag Ma uh, pag successful tayo sa pagmamanok, magandang negosyo ang manok. Magandang negosyo, cash. Cash ang manok. Ang oh, ganda, walang utang. Meron man pero wala. Hmm. So sagutin ko lang yung ano, ah uh, sagutin ko lang yung mga tanong. Uh, yes, maganda ang progastro na May magandang pamas ko dyan. <laughs> oh, wala si Sir Aaron Borbe. Hindi sumasagot ah. <laughs> uh, uh, uh oh. Ang hirap pala nung ano, mabasa ng mga message. Kasi parang nasasapawan uh, agad ah, <laughs> uh, sir, location ko. Ah, uh, ngayon nandito ako sa San Francisco, sa Agusan del Oh, pero yung farm ko nasa Magsaysay, Misamis Oriental. Hmm. Oy, yes sir. Ah, uh, Kishan, Kishan Ri. Sir, ah, uh, mamaya, ah, uh, PM ko po kayo sir. Yes, ah, uh, salamat, salamat. Oh. Hmm. Ah, pasensya na, medyo mahina ako magbasa ng ano eh. Nasasapawan pala yung ano eh. Bibigla, biglang mawawala eh. <laughs> uh. Oh, thank you sa so viewers natin. Ah. Ah, uh, salamat, salamat sa panunod niyo sa akin. Salamat sa pakikinig. Sana meron kayong natutunan. Ah. Uh, sana may natulungan ako mga baguhan diyan. Na ano? Ah, uh, ito may tanong si Sir Mark. Ah, uh, if magbrooding sir ni uh, tapos sa umaga mainit masyado, pwede buksan yung trapal nila ibalik lang pa. Yes sir, yes sir. Yes sir, sir Mark. Pag-umaga, yes, pag-umaga. Pero pag day 1, yung pag day 1, medyo wag masyadong buksan kasi medyo allergy pa sa hangin yung mga manok natin eh. So, pag mga day 2, pwede-pwede-pwede na nating buksan. Pwede na nating buksan, pero yung outside na trapal, wag nating buksan. No, yung sa brooding area, yung nakapaligid sa brooding area natin, pwedeng buksan pero kasi double, double na ano yun eh. Double na cover yung poultry natin. Nasa labas ng poultry, mayroong trapal, mayroon din sa brooding natin. So, pwede yung buksan sir sa umaga, lalo na pag mainit. Pwede yung buksan para makapasok yung hangin, maka, makalanghap naman yung mga sisiyo ng hangin, ng oxygen. Oo. So, ayun. Ah, uh, pwede, pwede yan sir, One problema. Pag uh, day 2, day 3, pwede na buksan na yan. Basta sa labas wala, wag, wag po. Yung labas medyo sa later na yon, mga day 5 muna buksan yun. Oo, importante makapasok lang yung hangin. Uh, Mag-enjoy, mapapansin niyo na gustong-gusto yung mga sisyo pag uh, ganun ganoon eh. Ah. Uh, oh oo. So, sir, ilang days po ang pagkuha ng rice salt sa brooding. Ah uh, sa akin, uh, day 12 nagtatanggal uh, na ako ng rice salt. Kasi medyo mainit na yun, lalo na pag mainit yung panahon. Day 12 tanggalin mo na yung rice salt. Pero sa it sa mga hindi pa nag-try, try niyo yung lagyan ng every day, every night. Yung mga basa, nabasa na sa gilid, lagyan nyo ng raisal. Pakunti-kunti lang, pakunti-kunti para press ko yung mga manok natin sa gabi. So yun, maganda yun. Kasi pag once natakpan ng raisal yung basang ipot, matutuyo yun eh. So pag kay, -kay nila sa umaga or sa gabi, matutuyo na yung, ano, yung mga ipot. So magiging maganda na naman yung environment nila. Ah, yes sir, ah, mamaya PM ko po kayo yung mga nag-order ng order on fly. Oh. So, ilang days po sir bago magtanggal ng ipa. Yun po, ah, 12, day 12 po tayo magtatanggal. Pero pag sobrang basa na talaga uh, at wala ka ng, wala ka ng ipa, pwede mo nang tanggalin by day 10. Ah, pwede na. So, ano po ba? Sir, pwede ba magamit ng taro? Pampainit kahit 15 days hanggang day 20. Ah, well, hindi na kailangan ng init eh. Pag, uh, ah, tungtong ng manok sa ah, day, day 20, ganun, mga day 20, gusto na nila malamig. Mga 22, 22 degrees below. Yun ang gusto nila environment. So, wag mong lagyan ng heater. Uh, ah, after ano uh, mga dyan, ng mga aids na yan sir uh, Dennis di na nila kailangan nung ano gusto nila malamig kung kung meron kang pwedeng maibigay na lalamig yung environment nila mas maganda yun mas mabilis lalaki yun pag malamig ah uh, yes sir Lance yes sir good evening boss Lance magandang gabi sa boss Oh, Mr. Arman Borbe, sir, good evening. Ah, sa para sa lahat, sa kaalaman ng lahat, si Mr. Arman Borbe pala yung gumagawa ng Progastro. Siya yung siya yung chemist niyan, siya yung siya yung founder ng Paborito. Siya rin yung gumagawa ng Progastro. Napakagandang product po 'yan. Tsaka yung odor and play. Magamit niyo yung odor and play. Talagang mag-repeat order kayo kasi Sobrang ganda po. Natatanggal yung amoy. Tsaka natutuyo yung mga ipot. Nag-enjoy sa panonood pagbabasa ng comments. Ako ay natutuwa ka ito. <laughs> salamat sa sir. Salamat sa progastro sir. Sir Arman Borbe. na. Uh, sir, sir Allen, salamat. Salamat sa pag-order. Opo. So, ayun. Ah... Uh, sa brooding, yun, yun na. Yung sa brooding, yun lang importante. Kailangan tuyo dapat yung bedding. So, saka ginagawa namin, pagpakain. so, wag mong sa feeder. Merong iba-iba kasi yung feeder eh. May mga mababa lang yung height ng sa patuka. Ah, uh, yung, yung, ano, kakainan nila. Meron ding mataas. So yung feeder, careful po tayo sa feeder kasi minsan kakay nila yan na na, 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 na we waste yung mga patuka. So pwede kung meron tayong paper or meron tayong mga sako, pwede nating lagyan sa ilalim ng feeder ng sako, ipatong natin yung feeder sa sako. So para yung mga nakakain nila, doon mapupunta sa sako, makakain pa rin nila. So minsan naman Uh, isa pa na problema pag naka-risal kasi yung mga risal papasok doon sa feeder. So matatakpan naman yung patoka. So kailangan malinis lagi yun. So ang ginagawa namin, naglalatag kami ng sako doon namin tatapon yung mga pinaglinis namin, yung tatanggal na mga risal. Kasi minsan pag naglinis ka ng feeder, meron kang mada, may meron kang mga, madadala na mga feeds. So, para hindi masayang, doon mo itapon sa may sako. kakay kainan na naman ng mga sisyu yun. So, walang sayang. Walang sayang. Importante eh. Dapat maano na. I-practice natin yan. Ituro natin sa mga tao natin ng ganun. Na dapat ganun. Dapat yun, alam mo yun. Dapat yung patoka huwag sayangin. Kasi sayang. Mahal yun eh. Mahal, mahal ng booster. Mahal ng mga pagkain. Oo. Oo. Ah uh, seryan 'yan. yan. Uh, maganda ba ang odoron fly pag maraming langaw, sir? Well, uh, yung odorant fly hindi siya nakakapatay ng langaw. Hindi siya pampatay ng langaw. Pero ang kagandahan ng odorant fly, once na start ka na wala pa masyadong langaw, uh, yung lalo na yung mga day na sa date 12 pa yung mga sisyo, nag, nag naglagay ka na ng odorant fly hindi dadami yung langaw, hindi dadami yung langaw kasi yung mga droppings, yung mga droppings after the brooding, tutuyo yan eh. Pagka tuyo ng mga ipot, once tuyo yung ipot, hindi magkakaroon, hindi maiitlogan ng mga langaw yan. So, gusto, kailangan ng 30% na moisture bago sila makaitlog. So, kung tuyong-tuyo, pag nalagyan kasi ng odor anpay, sobrang tuyo. Sobrang tuyo yung ipot. So, walang, walang, ma, walang ma-develop made na itlog. Walang manging itlog doon sa, sa nalagyan ng odor and fly powder. At isa pa, merong amoy, merong bango kasi yung odor and fly powder na ayaw nung langaw. So, ayaw talaga. Wala talagang ma, walang mabubuong langaw pag gano'n. Oo. Kasi yung pinupuntahan ng langaw, yung baho eh, yung baho ng ng ipot. So pag mabaho yung poultry mo, yun maraming langaw yan. Oo, maraming uod. So ayan. So kung meron kayong malaking poultry o meron kayong poultry, yung nakikita yung langaw, 20% pa lang yan na na-hatch. So ibig sabihin, dadami pa yan. Tsaka mangingitlog yan. Lahat manging itlog. So imagine mo yan, nakikita mo, so sobrang dami, 20% pa lang yan. Yung 80%, mahahatch ma pa lang yung langaw. So yun ang problema. Yun ang problema ng iba. So yung mga large grow dito na nakagamit na ng odor and fly, yun. Yung mga, meron mga grower kasi dito na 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 ganyan dahil sa ano, parang nag-warning eh, na Nung gumamit sila ng odorant fly, ayun, natahimik na yung mga, ano, na yung paligid. Wala nang problema. So, regular na silang gumagamit ng odorant fly. Oo. Uh, uh, sir Remart yes sir, salamat sa progastro, 15 days. Wow! Oh, galing naman sir, oh. Grabe si Sir Remar, oh. Thank you, thank you sir, ah. Day 15, 690 grams. Tunnel bent. Tunnel bent yan, no? Wow. Wow. Congratulations, sir. Congratulations po. Tama yan, sir. Kasi mga tunnel bent namin dito, tahimik lang, eh. Hindi kasi, hindi sila nagsishare ng ano, kasi medyo ayaw, humble kasi yung mga, mga tunnel bent owner, eh. Pero regular rin sila nagkumukuha sa akin. Oo. Maganda, maganda. Impressive. Impressive masyado yung mga result. Yung mga tunnel vent, grabe. Ang ganda ng ano. Nakaingit yung mga result nila, oh. 15 days, 690 grams. Wow. Ganda nun. Sir, sa 1,000, ilan sako po ba na feeds na hubos? Sa 1,000, na uh, budget mo na lang, 45 bugs. 45 bucks. Uh, 8 na sako na booster. 16 sako na starter tapos uh, grower or finisher 21 20 to 21 ah, uh, sa akin ngayon na uh, gamit ako na Pilmico Pilmico yung Boostix Startix tsaka Phoenix ayun sir ah, uh, sir ano po ang pinakamagandang feeds ah uh, well yung Bimeg Bimeg Lalo na yung ano, yung sa mga grower nila yung tawag nito. Uh, hindi yung Integra eh. Hindi Integra. Yung pang commercial na ano. Hindi, hindi ko, nakalimutan ko. Basta sa San Miguel product. Maganda. Kaso mahal lang talaga. Sir, sa mga beginners, mag-alaga ng manok. Pwede ba mag-alaga ng 100? Yes, sir. Pwede po. Pwede po, Sir Teddy. Pwede, 100, 200 pieces. Pero kung pang sideline lang, pwede, pwede yan. Ah, essential. Thank you, Sir Boyet. Essential nga pala sa San Miguel. Oo, yung essential, maganda yun. Kasi dati, san naging, ano rin ako, contract grower ako ng San Miguel eh. Ganda rin ang ano nila. Ganda rin ang mga produkto nila. Hmm. Yes, sir. ah uh, sir Teddy, pwede, pwede. Pwede ka mag-grow ng 100 to 200 pieces. Oo. Maganda yun. Okay. At least makastart ka. Pero si Kapi niyo po mag, ano, uh, lalaki. Oo. Si Sir Boyet Montañez, sir. ah uh, dati, nag-start lang yan sa, I think, 100 data siguro yung nag-start <laughs> Sabi niya, Sir Boyet, ah, 100, nag-start siya ng 100, tapos naging 200, tapos naging 500, tapos naging 1,000. Pero hindi pa rin siya kumita doon. Medyo ano pa rin, uh, alanganin pa siya. Sabi nga niya, uh, medyo alanganin na siya nung 1,000 na. Ah, 200 sir. <laughs> okay. Di ba, sir? Yan sabi mo, tohan, nagsimula ka nang dumating na yung isang libo, parang na ano na, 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 na failure ka na. Parang gusto mo na itigil. Hmm. Buti naka, naka, try si Sir Boyet nung ano, nung progastro natin. Ngayon, big time na yan Sir Boyet, 5,000 heads na yan. <laughs> Wala pa tang dalawang taon Sir, ano <laughs> So, salamat, salamat Sir Boyet sa ano ha, sa pagtitiwala sa product natin ha, Pro Gastro. Yes, sir, welcome po Sir Teddy, welcome po. Sir Dennis, ilang days po kayo nag-harvest? Minsan sir, uh, 26, day 26, harvest na kami. Meron ng mga 1.5 niyan eh. Mm -hmm. May mga 1.5 na sa day 26. So pwede mo na i-harvest yan. Oh sa 1000 heads na building base experience mo. So, magkano budget? Nasa 100,000 sir. Mm, sa 1000 heads 100,000 na ano ma na ano. Pero fully set up na yan. Uh, ready for for operation. Ha. Yung isang building. Oh, sir, salamat sir Boyet ah. Salamat. Ah, uh, sir Remart. Sir, ask ko lang po. Para lang din sa atin. Pag may kuto or ukaw kung tawagin sa Bisaya po feeds na pakain sa manok, ano po side effect? Hindi ko alam sir, pero <laughs> Okay lang yan sir, walang problema yan basta hindi lang expire, yun. hindi lang sira yung yung feeds, walang problema yun. Hmm. Kasi maharti yung mga manok sir, hindi kumakain ng sira yun, eh. So, talagang ano nila yan, itatapa, parang kakaykay nila yan, makahulog lang yan sa ilalim. Sir Teddy, Sir, ang finisher feeds, pwede ba haluan ng mais? Ah, uh, well, ah, uh, sayang po, Sir, kasi may, ano eh, actually, na-explain ni Mr. Arman Borbe ko yan eh, dati gusto ko rin haluan ng crack corn yung finisher kasi nakakabigat pero meron kasi yung ano eh hindi ko maalala kung anong explanation nun pero hindi maganda sir parang hindi maganda sayang sayang yung sayang yung additional na gasto para sa sa mais oo actually merong explanation si si, si Mr. Armand Borbe niyan hindi ko lang maalala pero yun, yun, tinanong ko yan sa kanya dati, tinanong ko yan eh. Na pwede ko bang dagdagan ng crack corn yung uh, feeds? Sabi niya, hindi maganda. Uh, kaya, hindi ko na ginawa. Uh, I trust Mr. Arnborb eh, Kasi kimis si Mr. Arnborb, alam na yan lahat eh. Alam niya yung mga ganong bagay. <laughs> so, ano ba ba? Uh, ayun, Ah, uh, 'yun lang siguro. Uh, sa D12 tatanggalin na natin yung IPA. Uh, after afternoon. Kahit wala na yung IPA, wala na ipa, kailangan natin i-provide pa rin yung heater. Dapat mag-magsindi uh, pa rin tayo ng heater para hindi sila mabigla. Kasi malamig 'yan eh pag natanggal na yung IPA, lalamig yung environment. So, kailangan na iyon tayong heater pa rin kung kaya natin ma-provide until day 14 i-provide natin yung heater para uh, meron silang choice na kung giginawin sila lalapit sila sa heater. Yun, yun po. Isa-isa din 'yun na tandaan. So, pwede po ba tayo mag-usap ng mga common disease o sakit ng manok at least alam natin na baguhan po boss <laughs> Medyo sa mga sakit, wala akong alam dyan eh. Uh, hindi kasi ako doktor, sir eh. Uh, pero ang alam ko, ang sa ang gamit ko sa pag sinipon yung manok ko, yung verkones. Pinapainom. So, disinfectant yung verkones. So, medyo pagbaguhan ka or medyo nagbabasa ka or something, matakot ka kasi nakalagay dun na hindi pwede inumin eh. Pero sa experience ko, yung Vercon S, pinakamabisa po. Pinakamabisang gamot sa sipon. Oo. Ang galing nun. Tanggal yung sipon. Galing nung Vercon S. Mahal lang pero magaling. Maganda yan. Hmm. Sir, sa brooding, ilang araw bago kayo nagbukas ng trapal? Ah, depende sir, depende. Sa area ko ngayon, sa poultry ko, mainit yung lugar eh. So, day two, bukas na. Nagbukas na ako. Hmm. Nagbukas na ako. Ah, Sir Teddy, ito na yung ano, sa explanation ni Mr. Arman Borbe. Hindi balanced diet pagdagdagan ng finisher ng crack corn. Ah, hindi balanced diet. Sana ba Ah, wait. Hindi balanced diet. Ayo. Nawala yung ano explanation. <laughs> Ayun, hindi balanced diet. Ayun. Hindi balanced diet 'pag dagdagan ng finisher na crack corn. Iinit ang katawan ng broiler at pwede sila mag heat stroke. Ah, yun, yun sir. na, oh, meron na pala. Thank you. Thank you, Sir Arman. Ah. Thank you. Thank you, Sir. Um, sir, yung isang litro ba ng ilang days yan na uubos sa uh, 100 heads? Yung isang litro ng progastro, ano yan? Ah, uh, good for 1,000 heads. So, kung 100 heads lang, uh, sabihin na natin, mga anim na grow, 7 grows. Oo. Uh -huh. Pero malamang, sir, uh, sir, uh, idin uh, mom or uh, malamang after ng 100 days pag successful kayo gawin yung 200 to 300 ganun hmm. Nakaka <laughs> nakakatipid din ng berkonis yes sir oh, tama nabili ng berkonis sir meron Oh, <laughs> uh, bili ka na sir sa ano, marami ka namang grocer Dennis eh. Bili ka sa Shopee, 2,800 yun. Pero matagal magamit yun. Sir, yung berkones ba, paano painom? Ipainom, ah, 5 grams sa sisyo pa. Ah, 5 grams lang. 5 grams sa isang tub, 16 gallons of water, 5 grams lang. Ganun lang katipid yung berkones. So, pag malaki na, doon sa, kasi lalabas yung mga sakit ng manok. Nasa day 19, 20, 21, 23, 24, ganun. So, pag mga ganun, uh, pwede mong gawing 10, 10 grams. Every 16 gallons of water, ganun yun. Or, pwede mo, 15 grams, eh, medyo matapang. Hmm. Sir, ano po gamit nyo na feeds? Ah, uh, filmiko po ako, sir. Filmico, um, yung Bostex, yung Startex, tsaka Finex. Uh, Oo. Yun po yung gamit ko. Oo, walang wala ano nga po, ma'am. Uh, ilang araw po pinapainom ang Progastro, Sir Stanley. Uh, sa first five days po, Sir, pag-arrival po, pag-arrival ng sisyo, Progastro natin agad yan. So, ang ratio natin is 30 ml per gallon ng water. So, sa 1,000 heads, 3 gallons lang yung titimplahin natin pagdating ng sisyo. So, the next day uh, sa gabi, 3 gallons pa din. Oh, kasi hindi pa naman sila mabilis uminom eh. Tsaka after nung maubos yung 3 gallons, nagdagan mo na lang ng plain water. So, the next day ka na mag ano, or kung sa hapon, sa gabi, ganun. Ganun lang po. Hindi po kailangan na the whole day naka na stroll sabay. Ba pag inom. Pwede, pwede po siyang isabay. So, sir, pwede po isabay yung B-complex at saka progastro. Walang problema po yon Pero pwede rin sa umaga B-complex, sa gabi progastro. Yes. So, walang problema yun, sir. Uh -huh. Ilang days po iilawan ng sisyo. 24 hours po sir, ilawan mo ng yung Oo, dapat 24 hours. Pero sa umaga, pwede mo naman patayin kasi ma maliwanag na eh, papasok na yung araw dyan eh. So, para makasave po kayo. So, sir, sa pagkuha ng piso, need pa ba ng bakuna after 14 days? Ah uh, depende po kasi sa sisyo eh. Meron kasing naka-fully vaccinated na sila. Meron din kulang pa. Kailangan pa mag baksin ng day 14. So, sa Senior Pedro, under sa Senior Pedro na contract grower, sa, sa Senior Pedro na integrator, every 14 days mayroong baksin So, sa ngayon, yung 1,900 heads ko, wala, hindi na ako nagbaksin vaccine Tsaka walang ano yon eh, walang sakit ngayon, walang sakit. Uh, medyo hindi lang ako nakapag-video kasi nandito ako sa na umuwi ako sa missis kailang kailangan umuwi sa missis eh. <laughs> oh. So, ganun. So, next week, next week hindi pa rin ako makabideo kasi mag-participate ako sa Naliagan Festival dito sa amin. So, medyo busy-busy. Kaya, live-live lang muna tayo ngayon ah uh, pag gusto niya namang manood ng mga sisyo or kung paano yung mga sinasabi ko, kung paano ginagawa, meron po sa videos. Meron po din akong YouTube. Paki like tsaka subscribe na rin po pag ano para ano naman para ma-encourage tayo na mag-post nang mag-post para medyo maka ano naman <laughs> Salamat salamat sa mga viewers salamat sa nagstay So, paano pagpainom ng Vercon S? Ang ah, ginagawa namin pagpainom ng Vercon S, ah, 5 grams nang po. 5 grams every one tub. Yung tub, yung lagay ng harina. 16 gallons yung laman nun eh. 15 gallons. Ganun, 16, 15 gallons. So, 5 grams lang ihalo. So, first, gawin mo, ihalo mo muna sa isang galon. You know, isang galoner. Doon mo ihalo yung... Yung 5 grams, i-dilute mo ng maayos. Yung talagang wala na yung mga granules, no? After that, doon mo na i-mix sa, ano, sa tub para mahalo naman ng maayos. So, pagpainom pala, uh, pag nalagay na sila sa uh, water or plangana, Uh, after, ano, after siguro 2 to 3 hours, pwede itapon nyo na po yung berkon. Huwag, huwag nyong dagdagan ng ng tubig or uh, vitamins. Hindi maganda na idadagdagan nyo ng vitamins. So, itapon po yun. Tapos, uh, bigyan ng plain water. So, bigyan ulit ng vitamins sa hapon. So, ginawa ako, uh, antibiotic po ako sa gabi. So, naka-verkon ako sa umaga sa gabi, naka-antibiotic. Ganun po. Yun. So, ano pa bang kailangan kong, ano yan? Uh, so, after nung, ano, natanggal na natin yung mga ipa, so, wag natin itapon lang dyan sa ilalim or sa gilid. Dapat ipala, palay, malayo. Ilagay natin sa malayo. Kasi hindi maganda na ano eh may may amoy yan eh matapang yung amoy. So yun, kailangan natin eh, tabi sa malayo. Hmm. para hindi naman mangangamoy, hindi magkakasipon yung mga manok. Mm -hmm. So ayun, the day 14 Nakahiter. So yung mga ano naman meron ding mga technique na pwede pa kung mara, mayroon tayong time or pwede, kaya natin gawin. Uh, sa, dyan sa mga day 8 or day 7, pwede mo nang tanggalin kung visible na para sa'yo. Or dyan sa bago mo tanggalin yung ipa sa day 10 or 11, pwede mong tanggalin yung uh, gumawa ka ng bagong brooding area tapos kukunin yung mga liit, mga maliliit. So, i-prolong mo yung brooding nila, gawin mo doon sa until day 16 or day 18 na uh, naka na naka-rice hull. Yan, po, para makahabol sila sa mga malalaki. Kasi, lugi kasi yung maliliit eh. Hindi maiwasan eh, meron talagang maliliit sa pag-aalaga ng manok. So, para makahabol yung maliliit, ihalo mo sila sa puro maliliit. So, para walang bully. Walang bully. So, ayan. Tapos, bigyan mo sila ng heater para mas, ano, para makahabol sila sa malalaki. Ah, yun. Yun ang isa pang tip pala. Ilang beses po magpainom ng progastro in one week? Once lang po. Once a day. Sa first five days, every evening, pwede. Hmm. Once a day lang. Hmm. Tapos, Uh, ano nga pala YouTube channel mo, sir? Ah Stanley TV lang po. Same ng mukha nung nasa Stanley TV sa eh, Facebook. Uh, day One Until Harvest, sir. Ano yung pinapainom mo? Ah sir, meron po akong program, meron po akong program na ginawa para sa lahat ng mga gustong humingi. hmm So, yung ibang gamot na nandun sa program ko, uh, hindi siya available sa market. So, meron tayong mga dealer dyan sa grupo, ng yung grupo ko. Pwede po kayo maghanap doon, may mga maraming nagpo-post doon na mga vitamins. Pero yung iba hindi po kasi natin makikita sa ano eh, sa market. Ako, naghahanap rin ako kasi gustong-gusto ko yung, lalo na yung promotor, gustong-gusto ko yun. Pero hindi ko mahanap yung dealer nun eh. Hopefully, merong makakita. Salamat. Thank you. Welcome po sa inyo lahat, sir. Welcome po. Sana merong kayong natutunan. So, yes, sir. Uh, mamaya, papadala ko po yung ano. Pimpo ako, sir, para hindi ko makalimutan. -hmm. -mm. Ah, saan kaya pwede makabili o makasabay sa pag-import ng Zizio? brother sir Ah, hindi ko po alam, Sir John, yung o makasabay sa pag-import ng Zizio. Sa location nyo po, Sir? Saan po yung location nyo, Sir John? Hmm. So, ano po ba? Well, ah uh, kailangan natin pala bigyan din ng ano, yung mga pag, pag uh, kailangan natin bigyan ng amino acid yung mga manok natin. So yung MVA, ano 'yan? Ah uh, gamit na gamit 'yan. MVE. Oh, multivitamins plus amino acid. 'Yan. Ah uh, kailangan natin i-provide yan, eh, kailangan natin na uh, ibigay sa mga manok natin. Kasi malakas yan eh. Um, nakakapalakas sa manok yan, malakas sa uh, lumaki. Para bang mga bodybuilder ba? Na pag naka-amino acid, yun, ang bilis lumaki katawan. So, ganun rin yung manok. So, pag mga naka-amino acid, day 26 yan, bigat na yan. Matitindi. Yung promotor na gamit namin, yun ang pinakamatindi na ah, amino acid. Kaso hindi ko mahanap kung saan nag-supplier niyan eh. Hmm. Hmm. Sir, ilang linggo magpalit ng pagkain sa pagkain. So sa pagkain, sa booster, ah... Uh, bigay mo until day 10. So, day 10, mag-mix. Start ka na mag-mix ng starter at booster. So, ang bigay mo is 3 uh, three port na booster, 1 port na starter. Sa day 11, bigyan mo na ng 1 is to 1. So, isang booster, isang starter. Pag dating naman ng day 12, ah uh, bigyan na ng one port na booster, 3 port na starter. So, ganoon po. Pag day 13, ano na, puro starter na. So, the same thing na gawin mo sa starter to grower or finisher at day 20. So, ganoon po. Ganoon po. Sir Teddy, Sir, pwede po ba ako mag ng Progastro dito sa area namin? Yes, sir. Pwede, pwede po, sir. Oo. May discount po tayo sa mga dealer dealership. Yes sir. Uh, so i ano lang po ako sir, IPM lang po ako. Uh, ako yung pinakamura, ako yung pinakamura na nagbigay ng Progastro kasi pioneering ako. Uh, matagal na kami ni Mr. Arman Borbe nagsama eh. So ako yung pinakauna na gumagamit dito sa sa Mindanao. Oh. Uh, Oh, so, ano pa ba? ba? Yan. Oh, sir, pimp nyo lang po ako, sir. Tapos, ano pa ba, ba? So, pag ano ah, uh, bay, ano nga pala, pag day 17 or day 18 bigyan natin ng antibiotic. Ah, day 6 to day 10, dapat naka-antibiotic yung prevention dose lang kahit walang sakit yung manok bigyan natin antibiotic yan every evening antibiotic every evening pwedeng plain water lang sa umaga or it's either plain water day 6 to day 10 yan prevention dose lang so sa ginagawa ko uh, paangat hindi steady yung hindi constant yung grams na binibigay so sa day 6 let's say 20 sa day 7 25 sa day 8 to 30 sa day 9 35 so ganun day 10 40 ganun po so next na natin ibigay doon sa day 18 magbigay tayo ng medyo matapang na so nagbigay na tayo ng amoxicillin sa day 6 day 6 to day 10 amoxicillin yung binigay natin dito sa D18 bigyan natin ng Enro Enro yung matapang na antibiotic so for 5 days din so or 3 days pwede na 3 days so, kung wala talagang sakit yung manok at least kasi lalabas yung sakit ng manok dito sa 20 20, 21, 22, 23 lalabas na yung sakit ng manok kaya dapat ingatan natin yun dapat bigyan na natin ng antibiotic Excuse me. <clears throat> uh, ilang watts dapat pailaw sa manok idol? Ang requirement po ng sisyo is 2 watts per bird. So, kung meron kang 100, 100 birds, dapat 200 watts. Huwag pong gumamit ng less than 100. Dapat 100 watts. Hindi pwede 50, hindi pwede 25. 100 po talaga. Gano'ng kadami galener siya, ilagay. Yung iba medyo masikip. Ah, depende po. Ah, importante makainom sila. So, kung pwede lagyan ng 10 sa isang libo, okay yun. Maganda yun. Kung pwede mo rin gawing 12. Hmm. Sir, may iba po ba binibigay na gatas ang manok? Pampabigat, timbang po. Ah, yung iba, nagbibigay sila ng gatas uh, sa manok. Uh, pero pampagana lang uminom yun eh. So sa atin, syempre binibigay natin progastro. Kasi masarap yun para sa manok. Yung probiotic, yung progastro, masarap yun para sa, sa kanila. Parang yakult yan eh. Kung sa tao, yakult yan eh. So mas maganda yun kaysa gatas. So bigyan natin ng progastro. Progastro Gold. Ang kaibahan nga pala ng Progastro Gold at Progastro Plus is yung peptides. May peptides yung Progastro Gold. Yun yung mga fine amino acid. So, ibig sabihin, madali ma-absorb na amino acid. Yes, sir. Ah, uh, well, ah uh, naka one hour na pala tayo. <laughs> so, I guess yun na muna. Ta sana nakatulong ako sa mga sumarami sa no. Sana may meron kayong nakuku na nakuhang ano you know, na knowledge sa sa pag-live ko ngayon. So maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa next day. Ah. Uh, yes, ah uh, good evening Sir Arnel. Ah uh, good PM Sir. Anong gamot sa boiler na may sipon? Ah, oh, berkones S po sir, S. Yan ang gamit ko, gamot sa sipon, S. Nasa Shopee po siya. Mahal, mahal na ang kilo, nasa 2,800. Pero matagal magamit yon. Sir, ano siya, Just Grower Feeds ninyo? Well, ah uh, finisher kasi gamit ko eh. Uh, Pilmi ko po sir. Pilmi yung gamit ko na feed sa finisher. So, Finex. Finex. Yung integra naman dati, nag-grow ako sa integra, uh, integra to lang, hanggang integra to lang, wala ng ano, wala nang grower. So, maraming salamat, salamat mga bossing, maraming salamat sa panonood no. ah uh, sana makalive pa tayo ulit at uh, manood, marami pang manood. ah uh, anyway, ah uh, is, i-ano naman natin tong live. I-post natin para yung mga iba na hindi nakapanood pwede nilang mapanood yung video. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you sa lahat. Thank you sa lahat. Ah uh, Ah, uh, well, uh, ano lang, um importante lang po talaga uh, i, i -ano natin yung brooding, i-master natin yung brooding. The rest will follow oh importante yung brooding. Maganda yung pag na-master natin yung brooding. Napakagandang negosyo ang poultry. Napakaganda. Sobra, sobra, sobrang ano, lalo na ngayon na sobrang mahal ng manok. Hmm. So, pag-aralan po yung brooding at uh, gumamit po tayo ng progastro. Gumamit tayo ng probiotic. The best. Progastro, progastro gold, progastro pass. Tsaka para iwas petition naman sa mga kapitbahay, bahay, uh, yun, gumamit tayo ng odor and fly powder. Napakaganda po. Effective masyado yun. So, pag ganun, kung mga backyard-backyard lang tayo, I suggest na encourage yung mga kapitbahay na mag-grow din sila. No? Kasi maliit lang yung kapital eh. Kung 100 heads, 200 heads, maliit lang yan. So, tsaka paggawa ng bahay, kaya eh, madali lang yung mga ganun, mga ganun volume, kayang-kaya ng mga kapitbahay yun. So, ayun, ah, uh, tawag nito, ah, uh, encourage nyo yung mga kapitbahay. So, pag ganun, na, kung lahat na kayo nag-poultry, uh, pou eh, wala na magre <laughs> Importante, importante, uh, gumamit kayo ng odorant fly para walang langaw, tsaka walang amoy. So, yun po, yun po. Maraming salamat sa lahat. Uh, if, e, e, uh, po ako sa so mga gustong mag-order at gustong may mga tanong pa kayo. Uh, yes, ma'am. Uh, send ko po yung program, yung, uh, yung program ko. Pero yung ibang gamot kasi hindi available sa market. So, pwede nyo pong i-revise. Pwede nyo pong i-replace kung anong available. Yung nasa program. Oo. Oh. Pero more or less ganun na rin eh, ganun talaga yung mga required ng mga manok. So, thank you. Thank you sa lahat. God bless po sa inyong lahat. God bless. Salamat.